Papasyal tayo dito sa baba. Tingnan natin yung mga pagbabago dito kasi matagal na rin akong hindi nakakapasyal dito eh. Yung mga na ayos na yung kamalig. Yung poultry. Yan. Ito yung mga nagbago, poultry dati hindi ganyan yan eh. Basta natin. My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby, it's just twist your body and mine. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So Isang rest house. Ito yung kanilang kusina. Solar, dalawa. Yung balon, walang laman. Medyo nahihirapan ako maglakad mga kaisi. Sakit kasi yung ano ko, hita ko. Gawa nung aksidente. Uy, ang dumi. May isda pa. Madumi yung balon. Sayang, di makakaligo. Ito yung CR. Mamaya pwede maligo dito bago umuwi. Ayan. Ito yung daan. Diyan, may daan dyan papunta doon sa ilog. So, pwede kami dumaan dito or doon sa kabila. May hagdan. Nung Butch at Ninang Lorna. Yan. Ganda. Si Brian, willing dito. Ayaw nung huli. Ipuntikin niya dito eh. Dahil bagong project ko sa dito. Ako tayo. Pagawa ng bahay natin. Inabot pa naman ng daily. Kung makakuha ka ng ganitong pwesto, kung makakuha ng ganitong pwesto, malaki, dahil maganda. Kaya kasi maganda pala. Si Ninong Boss yan, tsaka si Ninang Lorna. Yung
gusto mo mag-body belt yan sa silong. Ano parang gym niya? Oh, may gym dyan sila eh. O, tingnan mo rito. Yan, mga papayang lalaki. Nakuha na pala iba. Ayan. Meron pa. Mag-uwi tayo ng papaya. Kaso ang bigat yan. Huwag kayo magbabawa dito. Kita din yan. Doon sa ano. Ubos na ba ilang kanin? Pus na. Tinatay na ni nanay. Sa baba. Meron pa silang duyan-duyan. Ito kanilang plato. Simple lang ko eh. Tapos ito yung kanilang gate house. Ano yung nakikita dito? Wala man siya. Gumalaw na lupa dito, tay? Ha? Gumalaw yung lupa. Yan, tour guide natin, si tatay. Malapit Nung araw, hindi ganito yan eh. Si Abel. yung mga sample sana namin sa planta, yung parang mga mundo, Oo. yung ginawa ng ano, yung manager namin sa bahay nila. Almohol? Oo. Parang salmon. Abel! Ay, ito yung ganun. Oo. Ayun na yung mga istos pala ka. Hindi pa rin lahat yan kanya na Bel, ako mga nag-engineer yan. Yeah, mga lakaran, mga design, lahat yan. Lahat yan, mga design. Ito, ako rin natutuwa nito ang tingin natin. Ako rin nagbubuha nito eh. Tapos ito, kaya lalagyan ko pa rin ito ng pintuan. Sinalalagyan pa rin ng pintuan. Ito yung kanilang gym, kaya lang hindi tayo makapasok. Nasa taas yung susi. Kanilang gym. Okay, kita naman sa bintana yung ganun nila yung tawag yan. Barbell? Hindi, yung inuupuan. Yan, kita mo. Ito yung katrabaho nilang bago. Okay, may kalamansi, konti lang. Wala, hindi na lang. May siyara sila sa loob. Meron. Kaya pala niligamit. Hindi naman. Dalawa nga si Arjun. Ha? Okay na. Ano lang naman yan? Bukal. Ha? Fish pan bago. Bago lang. Bago lang. Kaya wala pang isda. Lumisa na lang. Winawasing pa yun eh. Pira kasi na dito eh. Bakit pa siya lang kasi? Wala, kung tayo na sana, pabibigyan mo rin, dami yun. Makikwap po ang sisi. Hindi pa naman dyan dito, Nilipat yung isda doon sa kabila. Isa-isa lang sana. Hello guys, mga kaisi. Ito na kami sa farm. So ayun o. Lunas Farm Ranch. Yan, kasama ko yung mga group namin sa Easy Bikers. Tsaka iba mga bago, mga newbie. So mga nabudol sila. So kita nyo naman ang ganda dito sa place na to. Nakaka-relax, nakakawala ng pagod, tsaka malamig, sobrang daming puno, tsaka maliwalas. Kita nyo naman guys, ganda, no? Ay, may kabayo dun, sino ba? Yun, kabayo.
Punta natin yung mga kasama natin, yung mga nagkakasiyahan sila dun eh. Mamaya pupunta kami sa ilog. Baka mag-swimming kami. Tapos mga hapon, mga 3 or 4, ride out na kami pa uwi ng Antipolo. Yan yung kabayo. Ito yung kabayo. Inaabulin yata ako. Susigurin ako ng kabayo. Buti lang nakatali. Punta natin sila dun. Nagkakainan tsaka nagkakape. Nangahabol talaga yung kabayo. Ayan, mga hayop. Ito yung mga hayop dami. Mga manok, bibe, pato, gansa. Nyo. Ano din? Nagdala-dala ba lang din sa Kapitan mo yung kabayo doon, nangahabol. Yun ang habulin natin. Doble yun eh. Ang mga binaba natin yun dyan. Baka may Kape, magic yan. saging, pampalakas yan ah. Pampalakas to, pampalakas ng Baka hindi kayo matay dyan ah. Pampalakas. Hindi, may ilog naman yun eh. Palakas ng nervyos. Baka hindi kayo matay dyan sa saging. Kailangan Yan guys, tapos na po kami dito sa aming bahay bakasyonan sa tambayan ng mga easy bikers dito sa Daraitan. Yan, uwi na kami. Ride out na kami mga 2:30 para at least makarating kami ng bago mag 7 or 6. Ready na lahat. Okay. Lodi, mga Lodi, salamat. Uwi na. Salamat. At yung walang ilaw dyan, kakagapihin. Pagkapwa namin dito. Yung mga guys, peace tayo ha. Plan dito. May baon pa akong halaman sa likod. Wow. Sorry po, tinubuhan yung bag ko eh. Ayos ba? Ayos ba ang ang resource ng mga easy bikers? Pagka naging zombie na yung mga nagpaturok, dito tayo tatakbo.